Yung pagawan pala dito mga kalos ng ano, mga upuan, mga drawer, kagaya nito. Ganda. Ito pala mga pagawaan ng mga ano, upuan. Oh, ganda, may ano pa oh. May duyan, gawa sa kahoy. May mga ano pa, tadtaran, mga pangkarne. Ano, dami, ang ganda. Wow! Sari-sari oh. Kabila, para ano, dito mga kalon. At pagtahanan, laban sila. Kabila, meron din. Ganda oh. Furniture. Ayan si sir, yung kasama ko. Kaya nga. Ito. Gawa ng may lalabas na truck, mga kalod. Ito. Ganda ng mga kahoy. Anong kahoy kaya ito? Siguro mga nara. Ganda mga obra nito mga kalod. So. Wow! Nakakamanga din ito mga kalod. Ayun o, isang biker dun sa unahan. Kahit puto lang isang paa, nakakapag ano pa rin, nakakapag bike. Ayun o, yung sa unahan. Nakakabilib. Ay, bilib. Lakas ng todo. Kahit isang paa lang mga kalods. Tara, dikitan natin. Yun yung isang rider, isang anong biker dun. Lakas ng todo nito. Nakakabilis yun mga kalods. So yun mga kalods, malapit na kami sa ano, Tagaytay. Marami oh, banda, di ko alam kung saan banda to. Ayan oh, may Ferris wheel doon. Di ko alam kung anong pasyalan yun. Time check natin 8:12. Malaman dito. Doon pa sa kabila. I love RSM. Punta sir. Ang ganda mga halaman dito mga kaligs, mga orchids. Saka mga halaman. Ano? D10 Steakhouse. Ito yan sa Tagaytay. Ganda. Wow! Ang malatan yan. Ang halaman na to. Ganda mga halaman mga kalos eh. Lapit-lapit na tayo mga kalods sa ano, Tagaytay. So yun mga kalods, dito na tayo sa ano, Tagaytay City Fruit Market. Wow! Dito sa kabila yung mga prutasan.
Nakasan dito sa gilid. Ang sarap ng amoy. Mga fruits. Doon tayo pupunta pa sa kabila para malapit-lapit kami. Daming biker oh. Dito pala yung kita mga kalod. May bunganga, musok. Kita kayo? Oo. Yung taal, bunganga. Ay, bunganga sana. Umusok. Saka yung mga circle ng Tagaytay. Kabila papuntang Manila, pabalik. Ayun, papuntang Nasugbu. Ay pa rin Manila. Yo mga kalog. Labing ahon. Puro ahon. Tansip natin, 9:13. Sa ahon yan mga kalods oh. Malit lang pero napaka kakaingal. May parasol doon oh. Kaya diba? Kakaingal. Punta kami mga kalods sa Skyruns. Maga pa naman, 9:14. Maga. Tayo mga kalod sa Skyruns. Wow! Ang ganda dito. Palaruan ng mga bata. Ay, Kamenisos. Kamenisos ba yun? Kamenisos. Ang ganda dito, may Ferris wheel. Kaso sarado. Hindi mapasok. Kairan, Tagaytay. Ito kamay nisos mga kalods. Picture tayo dito. Daming mga picture. Amenisos. Ganda kasi. Ganda ng view. Papunta na kami Tagaytay mga kalod. Malapit sa TAAL. Sa Skyruns. Sir?
Ride out na kami. Alis na kami dito sa Kamay ni Isos. Dito sa harap ng Skyruns mga kalods. Ayan o. Ito yung Skyruns. Punta kami pinakamalapit na view sa Taal. Daming nagpe-picture mga kalods oh. Picture taking. So yan, update na kayo mamaya mga kalods. Go! 1 minute 37 seconds later. Isang ito mga kalods. Gawa ng tawabayang ulap. Ayan o, fast bike. Malaking ito mga kalods. Pabalik ah. Bigyan sa cellphone yan ah. Ha? Wala. Hindi kita yung taal mga kalods. Gawa ng maulap. Doon tayo sa kabila. Ikotin natin itong buong pang ng Taal. Biglang liko yun ah. Hindi kita yung ay oo. Ay sa gitna na pala tayo. Magkaiba pala sila. Sa kabilang mga kalods, kaya sa dalawa yung Ferris wheel dito eh. Kala namin yung Skyruns na yun, yung nakita namin yung Ferris wheel. Meron pa pala doon. May isang Ferris wheel pa pala doon. Dami pa yung mga biker. Lamig dito. Kaya dito mainit. Lamig lang hangin. Uy. Overlook ang view dito. Overlook ang view.
Ito. Crosswinds. Ano ba yun? Lulupak. Ayan, kung ito sila doon. Hindi na tayo mga kalads. Cover project. Tapos pala nito mga kalads, oh. Paon. Bundok pa sa ano, paligid. Ano? Bangin pa dito sa ano, gilid. Napakasarap ng hangin. Fresh na fresh. Ano? Bundok. Pero may backlink dito sa ano, gilid. Beautiful. Napakagandang lugar. Ito lang yan. Tagaytay City. Ito to. Ganyan. Akit pa ata to. Puro paon. Paikot ata to eh. Marcos Mansion. Tawag yan. Saan malaman natin pag namukan sa tao. Ay mga kalads, balik kami. Sarado pa yung ano, palas. Hindi mapasok. Ano balik? Baka pwede na. Oo. Palasong ka naman to. Palasong to mga kalas eh. Mahabang losong. Alright. Rock music, pasok. Da-da-da-da-da-dum. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
dito mga kalods eh. I've been all around the globe trying to protect your soul. Let's go mga kalods, uwi na tayo. Subject natin 11.9. Ano sir? Mga losong to mga kalods. Hanggang doon sa Nubali, puro tulusong. Yo, rock music, pasok. Para di malubat. Tatawin natin mga kalods para makabot tayo na ano, alas 2 na una. Nasa Manila na tayo. Let's go!
kami sa ano, sa sukat. Ayan o. Packet ng sukat. Baka nag-ride out kami sa Tagaytay mga kalods sa alas 11, 11 AM. Nakarating kami dito sa Manila 1:30. Hanggang dito lang muna yung vlog natin mga kalods. Ride to Tagaytay. Okay mga kalods, hanggang dito lang muna. Please like, comment, share, and subscribe mga kalods para lagi-update sa aking video. Okay mga kalods, hanggang dito lang muna. Bye bye. Peace out.